Oh, may libre siyang face mask. Tapos charger. Grabe yung pagkakababble wrap niya. Secure talaga. Extra bubble wrap. And laptop bag. Okay, sila pang gas-gas. Ayan yung kanyang sa monitor. Yung cable niya HDMI. Sundo lang USB dito. Then yun, meron siyang battery button, ay icon, and power. Tapos yung kanyang sasaksakan. Microphone, headset sa volume. Ito yung sa Wifi yata ito. Yung sa likod niya. Yan. Windows 7 ko yung nakalagay dito sa likod. Tapos naka-WideScreen na siya. Yun, hindi ako siya mura kasi walang battery. Tapos ito mayroon siyang DVD. Tapos may dalawa dito, may dalawa siyang USB port. So okay siya. Ito yung keyboard niya. So malinis din yung screen. VXT. Ito yung kanyang power button. Ito yung keyboard niya. Japanese kasi galing Japan. Yung keyboard. Hindi pa naman faded yung mga keyboard niya. Hindi siya yung overuse. Ito may icon sa taas. Ayan na dyan storage ng lock, caps lock, tsaka scroll lock. Windows 7 dito. Ito makinis pa siya. Makinis pa yung touchpad niya. So
So all in all okay siya, wala siyang gaanong dense, yun nga lang walang camera, okay lang din bilhin mo ng camera. Yun, i-on ko siya, let's try. Yun, okay. Uy, nagpapaulat. Gusto na siya. Legit na i3 yung napili ko. Ayan o, Intel Core i3 64-bit operating system. So yun, legit si T-Trend. Tsaka take note guys, binili ko siya siguro almost 3 days after nang dumating agad. Kasi usually sinasabi sa customer mga 1 week daw eh. Yun din yung expect ko, pero nagulat na ako, bigla na lang nag-text yung LBC sa akin na nandun na itong laptop. So pinukuha ko na rin sa kapatid ko. So yun guys, kung gusto nyong bumili ng laptop na ganito, widescreen na siya, tapos hindi naman siya talaga gaanong use and mura. Nakuha pa lang kasi ito sa halagang 4,950 something, basta magpa 5,000 na. Lalagay ko na lang sa description or ipaplasyo sa screen yung price nito. Tapos ano pa ba, ayun, sa customer service nila mas maganda na mag-order kayo sa page nila para ma-assist agad kayo, or pwede namang sa Shopee, ilagay ko lang yung Shopee at Lazada, meron sila para mabasa nyo rin yung review. Ang kagandahan lang kasi pag sa Messenger or sa page nila, bali syempre yung matatanong mo agad-agad yung info, unlike sa Lazada. Sa Lazada naman okay lang din naman. So overall guys, pasado siya sa akin kasi wala akong nakitang dents or gas. Ang habol ko lang naman dito yung widescreen siya, kasi ang pangit mag-edit ng video kapag square yung screen. Ito yung napakis ko. Fan kasi ako ng mga murang laptop. Tulad ng una ko nabili ng Fujitsu naman sa Japanese. Sa Manila ko siya nabili. So medyo more. Tapos pre-installed na rin yung kanyang Office. Ayan. Hindi ka na mahirapang mag-install ng Office. Meron na siyang Zoom. VLC, Google Chrome, Acrobat. Yung mga basic na application na kailangan mo for daily use, meron na din. Ito,
2019 yung version ng Word na nakalagay. Activated na. Office 2019. Nice buy or legit talaga. Ito. Burn and test. Ayun, may burn na din siya. Yung sound niya okay naman. Maganda. Kaya ko yung sound ko connect ko lang sa Wi-Fi. Nalagay ko na lang sa description yung Lazada, Shopee link, pati yung page nila. Maganda yung sound niya. Hindi siya basta. Ang speaker nito. Ito yung speaker na yata. Ito speaker nito. Siguro. Buong buo yung sound niya. Ito pala. Sa gilid. Ito yung speaker niya. Papansin nyo medyo may parang anime ito. Ito din. So maganda. Kaya pala maganda yung sound sa kabilaan. So, connect tayo. Try natin yung YouTube. Okay siya guys. Okay yung ano niya. Hindi siya halatang murahin. Quality talaga yung itsura niya. Ang ganda ng sound po. Narinig niya. Isa ka po ng laptop. Buong-buong yung sound niya. Check na po.